Hey guys! What's up? Welcome muli sa ating channel. Gagawa muli tayo ng masarap at medyo healthy na recipe. Gamit ulit ang chicken breast, but this time with Sprite. Yes guys, yung soft drinks nga. Excited na akong i-share ito sa inyo. Pero bago yan, ako nga pala si Maki, ang inhinyerong mahilig magluto at oo na, mahilig din po kumain. Ano pang hinihintay nyo? Tara at samahan na po sa isa na namang masayang pagluluto. For this recipe, ang ating main ingredients ay ang chicken breast. Hihiwain lang natin ito ng maninipis, mga about 1/8 to 1/4 inch thick. Isisison lang natin ito ng salt on both sides. And then, gagamit tayo ng paprika. Ito yung usual na ginagamit natin sa chicken breast kasi nga masarap talaga ito. And enough na yon, dalawa lang po ang seasoning na gagamitin natin. Next, gagamit tayo ng 1 cup of cornstarch. And lalagyan lang natin to ng konting asin, konti lang, para healthy pa rin ang ating recipe. And syempre, gagamitin natin itong ating breading mixture para i-coat ang lahat ng chicken breast na nagawa natin kanina. And siya nga pala, may naalala ko. Kung gusto nyo maging crispy ang ating chicken breast, siguraduhin lang natuyo ito. Punasan ito ng tissue o kaya naman kitchen towel para mawala yung moisture. Kasi moisture talaga ang kalaban ng crispiness. Ayan, maglagay lang tayo ng konting mantika sa ating kawali. Pwedeng olive oil or any healthy oil na choice mo. Piprituhin lang natin to hanggang maging slightly toasted ang ating chicken breast. Pag naprito na nating lahat, isi-set aside lang muna natin kasi gagawa tayo ng sauce. Yan, ilalagay na natin yung Sprite sa konting mantika. Soy sauce and sugar. Haluin at isimmer natin ng saglit. Gagamitin tayo ng chicken broth cube. Pero optional lang to. Kung wala ka nito, pwede namang salt lang. Then, isi-simmer lang natin to hanggang matunaw yung cube. And lastly, magdadagdag rin tayo ng butter. And tutunawin muli natin to bago natin idagdag ang chicken. Magdadagdag nga pala tayo ng cornstarch pero konti lang. Inunaw ko to sa malamig na tubig. Kasi nga hindi natin to pwedeng ilagay ng diretso kasi magbubuo-buo siya. Then isi-simmer lang natin to for around 3 to 6 minutes hanggang makuha lang natin yung desired thickness or consistency ng ating sauce. Tada! Handa na ang ating chicken breast with Sprite. Binudburan ko lang to ng konting basil at lemon para mas lalong sumarap ang ating chicken breast. Sigurado ko kung hindi ka mahilig sa chicken breast, magugustuhan mo ito. Tara, tikman naman natin. Guys, masarap. Siyempre, ako nagluto. Ano pa ba?
Anyway guys, kung nagustuhan mo itong recipe, sigurado ko magugustuhan mo rin ang inoki chicken rolls. Kasi nga, gawa ito sa chicken breast and healthy din talaga. Pero sobrang sarap. Kung gusto mo tong i-check, i-click mo lang ang eye na icon sa upper right ng video na to. And also, ilalagay ko rin ang link sa ibaba para ma-check mo. Yun lang. See ya! Huwag ka munang aalis! Bakit hindi mo i-check ang sunod nating recipe? Sigurado, magugustuhan mo rin ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe, i-click mo lang yung logo sa gitna. I-click na yan. I-click mo na yan.